welcome back to my channel, Jillian, and still we are here in Dubai. So magkikita po kami ngayon ni Sheila sa Ikea. So let us see. Dito po tayo sa Ikea, magkikita po tayo. Ayan. نستعمل مركز Mga friends, so andito po tayo sa Ikea ngayon dahil dito po kami magkikita ni Sheila. Ayan, hinihintay lang po natin. Ayan po ang Ikea. Cafeteria na. Ayan. Ito po yung isa sa vending machine. Yan, may pagpipilian. Cappuccino. So, ayan. كل المصريين Venezuela. الا مع الناس بس خلود لا مش جاكيت السيسي ها لا بعرف هدير ما انت جبت لي اياه انت تعال دور عليه يعرف لنا يا حرام كمل اغنيه Gusto. Meatballs po yan with mushroom potato. Ayan. Kain po. Hindi ko siya pwedeng kamayin. May sabaw siya eh. Kaya tinidor. Hindi dumating si Sheila, kaya mag-isa lang ako ngayon. Kain po tayo. Mukbang. Pero hindi ko siya pwedeng kamayin. May sauce. Kain po. Masarap naman yung pagkain nila. Mura pa. Friends, so hindi po dumating si Sheila ngayon. In-India niya ako. So mamamasyal na lang po tayo dito sa Robinson para hindi po sayang yung oras natin. Ayan. Robinson. Mga friends, welcome to Robinson, Dubai, UAE. Ayan, walang tao.
Kasi mahal ang mga gamit dito eh. Mahal ang mga bilihin. May Robinson ano din eh. Ayun oh. May Robinson Philippines din. Sa may Ortigas. Ayan. So, mahal dito. Kaya walang tao. Pero ikutin na lang natin. Para hindi sayang yung oras natin. Nings nila. Malaki siya. Malinis. Ayan. Pasimple lang tayo dito mag-vlog. Kasi nga marami bawal dito eh. Pero kung simple ka lang naman mag-vlog, hindi mo itututok sa mukha nila, okay lang yun. Ayan. Ladies wear. Ayan. Walang tao. Baba kaya tayo. Ay, hindi pala yun ang hagdanan. Tao sa Robinson. Ayan. Malaki din siya. Ayan. Hindi na ako bababa. Kasi hindi naman ako bibili. Hindi, cannot afford. Mahal talaga siya dito. Ayan, kita nyo naman, walang tao. Naghihirap na rin mga tao dito. Mga mayayaman lang pumupunta dito para bumili. Ayan. So, labas na tayo. Simple lang mag-vlog. Huwag yung obvious na nag-vlog kasi nga maraming bawal dito. Pero at least, diba, napasyalan rin natin yung mga lugar na andito na. Kasi andito na rin naman ako eh. Wala si Sheila. Hindi siya dumating kaya ayun, namasyal na lang tayo. Pauwi na po kami.